Yes,
Amin. Okay. Tadi yang orang na ako okay. Ako. Ano pag sini special ko na nga. Kamu idol, iwan na sa kamera na. Mag-uwi ko nung obligatoriamente
Itulah dia lagu sebentar tadi yang dipersembahkan oleh Pan.
kecil. Taat pada yang maha.
O deal na. Deal na. Ano rin? Ilan suara? Ilan suara? Ilan suara? Maestro? Kataluan. Okay, man sa ni Andrew, ipatawag ko ng manhood scene panganting babae. Oh na, ayan na. Idol, ikaw ko na rin.
Uy, pa nakapansin kayo lang. Bakaw. Sampay mga tunggo bakaw yan. Danap maraparipa dalima. Pakadikaling. Dana sa birmat to naman may pagtatambay-tambayan nila. Walit na kitang dinagtawag nga handa. Ipatawag ko no. Hiuto. Rohe! Pag-asa sing suwang paray magdadana po ito Pandaliado, iniway na talaga kasi matabaya apang may goods name, may organ, may music and name, may tiulak may Hindustan, may Pakistan, Jambutan, pangangotangan okay maglami na rin Iyan nila okay, tayo na tayo mamon kumatuloy po music semua lah apa aku tahu नहीं मेरे पापा में नहीं मांगना है दिस इज माय पीस कॉल है कम ऑन
Oh, no. Why pa kita naubos tayo manghod? Why pa? Bunal, maingat ka doon. Pagitan ka nila. Okay? Di ikaw dito. Napagitan ko kayo mo. Starial ko. Okay. Iniyak mo ka ako. Ako yung guru mo. Okay? Doon sa guru mo kumuno. Okay? Importante ni piling mo. Ikaw idakit siyan. Ako yung guru niya. Okay? Kulintan. Ano yung tubig-tubig niya? Maglililukan siya. Pwede niya. Kita. Ini real. Luya ba? Ini kung siya makailo. Okay, brother. Mau ya, lu cincang tayo. So, bây giờ thì là bạn có tiền cũng ngon. Chỉ cho con có cái chương trình của con. Là cơ đi làm nhiều mà xem không? Giờ cái chỉ cho nó là cũng chẳng bao quà. Mày có biết nói chính của con cái chương trình của con. Ê, cái này đi bằng lên cái sụp mình. Này tôi có resepsi kan cuma hong. Chỉ biết là tiền trong quăng. Nih. Disalmankan. Kimayot niya disalmankan. Kulang tahu disalmankan. Kulang tahu disalmankan. Iruhit. Nah, kenapa? Iruhit, iragul, disalmankan, diamilkan, diajaikan, sabrikan, lihikan, pangutan. Di mga mga ilaway ko. Op. Nahi dito. This is my pachi. This is the different one to the panapang. This is my right. And only somebody help me. No, left and right. This is your pronto pero yung sumda ba. Okay. Ini among biya iruit amon iya pa sa motor sin pulis. Okay? Among timbak siya. Terus napansutin motor niya. Nahulog siya pa jambatan. Nagkakalibang motor. Nakasantakin niya harato. Nyatay siya. Begitu apa? Ambil lapsong. Tanda ko. Mencoba mabaway rumah bayi. Ini. Ikaw ini. Isunya kau magkarokan kau, magkapangan kau. Oke. Isunya. Lahat ito. Leskari piyag-piyagti. Walang nasa mga kuyap di ako.
Music. Mamaya tambay siya. Okay? Pagka kita nilay lambong-lambong iso niya. Niya tanan dyan iso niya. Sige, plugging. Si. Ito mo. Ako pinagdala sa karita. Wake up, away, away. You gently you don't make a sarangin lang kung singkaran. Okay, magbalik man kita bicara budak dito dan siapa okay. Ang kalimango. Wait, bicara budak dito. Tadi bilang aja nih. Oke. Daddy. Oke. Daddy. Daddy. Stop.
itulah dia lagu sebentar tadi. Lola. Last na, abog pa ko. Okay?
gusto ko ito sa telepon niya rin, kapag lain. Beautiful. Ha? Beautiful and lang. Ano yung voice kita rin? Okay. Beautiful and lang. Tupag nila! Pagkasilasan ay kumaharap si mga pitna nila. Ikaw ra way dugain kalasan ko. Paupo pa in mga piyag janjian. Di lupa mga niyabaya. Hakot na susiyang dala, tiyahanan sin kita daya, kamatay ra intuwa. Sila sa kukay mo, subay ayaran mo. Sambil bugtuin na Pasko. Lumaas na pataptapo in pagkasilasan, in kamatay dumatungga para way susunan sin kita naglalasan kasilasan kukay mo. Subay ayaran mo, unungan ka daya sambil bugtuin na Pasko. Kasilasan kukay mo, subay ayaran mo. Sambil mugtuin na Pasko. Ito ay ang
ipag-check pang ipatawag ko
Okay, special guest ko nung mga pasyon na sa
patawag ni sa gulo yung Noni. Tawag yung Noni. Tawag yung